What's up mga kabibe? Nandito na naman tayo sa panibagong vlog! Hi guys! Welcome back to my channel! So for today's video, magmumukbang tayo and... kasama ko ngayon si Tammy and si Dada! So, meron tayong Jolly Spaghetti, merong Yum Ano Burger. ba tawag muna? Kaya dapat speed speed eating challenge. Hindi ka natin challenge. Kaso, matatalo sila sa akin kasi yung isa naka-bracelet na mabilis mabusog. Kaya mukbang na lang. So, ayan, meron tayong pagkain galing Toto Beats. Salamat Toto Beats. Tapos, Shoutout. merong, ano tawag dito? Big Bite ng 7-Eleven. Tapos, mga sausawan. Ayan. Tapos, shoutout sa Yakult ni Iya. Kinuha na namin. So, yeah, let's start! In 3, 2, 1! Ay, na rin. Tayo. Wala ko, wala nang Spaghetti. Ayoko yan, nakabukas na yan. Na-miss ko yung top. Diba dapat tuyo? Wala, hindi sila nagbigay ng tuyo. Hindi ka nyaman na, ha? Yaman. Hindi naman pala masama masakit. Kung kailan kasi magbubong doon lato. Alam nyo guys, kaya mabagal din tumaba si Darla dahil sa amin. Lagi namin niyayayang kumain. Bagal. Mabagal? Hindi niyayaya. Ha? Nagkarahoy na tanggal agad. Tayo, ano po? Tignan mo. At ko natanggal yung bracket. Hindi ka. Bigit mo, sinipsip mo. Ayaw mo takuan. Shoutout sa bawal dyan sa mga ganito. Namiss ko to. Marupok matanggal yung bracket. Hindi kinaya. Dapat talaga speed eating to eh, kaso wala, hindi kakayanin. Shoutout sa mga may inggit dyan. Sorry guys ha. Sorry sa tropa namin. Dahil spaghetti. Di pa talaga ako kumain eh, kanina pa. Walang almusal, walang lunch. Ito lang. Ginutom ako ng dalawa. Sorry ah. Sorry ha, galing pa ang Darla. Penso ka. Ay, ako balik pa check up. Check ako ang galagay. 9. Nalauna na ako na uwi. Bakit ako na? Cheat day kita din yun. Sugar chicken. Ano yung bra? Punta ka na. Punta. Kwento ko buhay ko. Baka maiyak tayo. Baka mabulunan pa ako dito ako. Tsaka baka malugi ako sa inyo. Mas maraming makain. Dapat buong pakabi. Dami na ako. Kaya kayo makatay sa spaghetti. Puro carbs ah. So, Alam mo, iniisip ko. Tataba na naman ng 1 kilo si Darby. Iniisip ko nga, binili nyo lang ano eh. Yung ito. Tas tuna pie. Walang big bite. hindi talaga kami dat bibili niyan. Walang substitute sa tuna pa. Walang tuna pa. Pati yung peach mango pa wala. Saka hindi ako kumakain. Ayoko yun. Ilang minutes kasi yung sinabi nila doon. Wala ko lang sinabi mo. Hindi daw available. Tapos alam mo yung kalokohan niya sa Jollibee. Ano? May nagpipicture. Nag-drive-thru ba kayo? Hindi. Pumasok kami sa loob. Nagtaka nga ako ba't nag-park yan eh. Oh. May nagpipicture daw. Kaya pala tawa ng tawa sa loob ng Jollibee. Sumali pala sa picture.
Nag-react pa yung nandun sa picture. Sabi. Ang sabi nila dahil, Oo, ikaw yung nagkali sa picture. ito kaya. Ikaw yung nakarinig. Nakakahiya ka kanina, natatawa na lang ako sa'yo. Wala namang viewers ni Darlene, ganyan talaga ako. Huwag kayo maniwala. Baka po may magtanong kung magjowa sila, hindi po magkapatid po sila. Char lang. Paano nga, nabubulunan na ako eh. Pag namatay ako, yak ka. Sanday na. Uy, pingi. Busing ko na alam. Anong flavor yan? Okay, so raid. Kulay blue. Tapo nga sa lalamunan ko. Busog ka na. Kaya pala nakanapis ngayon. Dahan-dahan naman, no? Na-absorb na lahat ng sinabi mo. Biglang mabot sa akin. May latak-latak lang. Medyo narinig ko lang. Kumakaway yung big bite. Ano ito? Chili con carne, mag-gulay ka masarap. Yan yung lasang corned beef. Ang dami kong nilalagay. Oh? Alam nyo, Hindi. di ba may Gcash kayo? Wala ako, nakalaking hindi kasi. Oo. Ayun nga pala. Di ba may promo sila ngayon? Yung sa ano? McDo? Ah, yun. Hindi ko alam nun. Hindi ko alam. Nag-flame ako kahapon. Hindi ka naman kumakain ng McDo ah. Sabi ko nga kay mama, gusto mo ng burger? Sabi ko sa McDo. Hindi siya naniniwala sa akin. Anong gagawin mo? Papakita ko lang yung picture ko. Sabi ko, tumatawa siya. Kasi nung binigay ko sa kanya, oh ano, naniniwala ka na? Sabi ko sa kanya. Yung sabi niya, Bakit may ganun? Kasi sabi ng Gcash, promo lang nila yun eh. Mag-send ka ng piso sa ano. Kahit kanino, sa mga friend mo na doon. Tapos yun. Oo, Send ako. lumitaw sa akin na yun. di ba yung kay Nag-send ako ng Lablab? picture. Ano kasing kay Lablab? Red ribbon cake. Tapos, binigyan ka ng burger. Pinakita ko yung ano, yung sinend na Gcash na code. Prinisend ko sa ano, sa doon sa McDo. Tapos yun, pumirma lang ako sa resibo. Sinuot ko pa lang. Parang Ganyan. credit card lang. Magkano? Magkano? Ay, ilan? Isa lang. Isang burger? Bawat isang account natin sa Gcash isa. Yung kapon. Wala tayong thumbnail! One, picture tayo. Teka, maglalagay akong spaghetti. Sa'yo yung burger. Uy, may isaw na ako. One, Bakit? Sa'yo yung panamarita. Wala na. one, two, three. One, two, three. Isa pa. 1, 2, 3. Diba? May laway mo. Harap eh. Ikaw gusto mo? Mamaya, Ano sa inyo? darating din tayo dyan. Nilalanghap nyo nga yung utot ko eh. Google ka, wala lang kaming choice. Huwag ba naman na nasa kwarto tayo, tapos bigla Wow, parang di mo gawain yun ah. Kung nagsabi, hindi. Basta ako safe ako sa ganyan. Hmm? Hindi ako Ikaw nga nagpa- ginagawa yan. Oo, hindi mo ano yun. Kaso gaganyanin mo, kukunubin mo, tapos papangin mo ganyan. Yak tawa. Yun. Kukunin mo pa sa puwit mo. Ganun mo. Tapos pagka nun. Basta pag nakita nyo na nakaganyan siya, guys. Asahan nyo, meron akong loob na nasa loob. Kaya maniwala. Niloko lang kayo niyan. Mga lalaki talaga. Ganda ko itsura, manloloko. Huli na tayo! Huli na tayo. Bakit mo itong baliw? Sa bahay ko ba siya? Asin. Kung nag-split eating tayo, hindi ko malalasap. Tsaka busog na tayo. Sabay pa sila. Pero alam mo, Try nyo. yung spaghetti sa family
spaghetti sa suka. Kadiri! Darla! Yuck. Sarap! Kadiri! Masarap. Di ba si Lloyd ka din yung gumawa niyan? Oo, yung mga weird na Ang bantot kanto nilagyan ng mayonnaise. Eh, ang sarap kayo ng mayonnaise. Favorite ko kayo. Pansit. O sa pansit canton? Okay lang. Nila, nahalo ko nga sa kanin yung mayonnaise, di ba? Dapat spaghetti tsaka kanin. Ay, okay lang yun. Inuulam ko nga yun, di ba? Yun sa may Oo, talaga? Okay, kahit ako okay lang yun kasi yung spaghetti sauce inulam naman. Kasi si Kelly Chu, di ba? Pinapanood mo ba yan? Pinapanood namin ni nanay yun eh. Yun? Adik na adik ako yun. Peanut butter. Spaghetti Sa daw. lahat ng kakainin niya, Ay, oo. Alam ko nga yung Bakit babae. hindi nagpo-focus? Di ba meron pa nga siyang binigay na meron pa nga nagbigay bibigay sa sa kanya. Alam mo yan? Si Peanut Butter Girl. Idol ko. Doon lang sa Singapore, umabot yung ano ko pinapati. Guess yun sa pop talk niya. Kaya nga hinahantay ko, hinahantay. Sino yan? Kilala ko yun. Ano nga ako napanood? Si Peanut Butter Girl. Gaya ng lambot-lambot ng kinagat ko, natanggal agad itong ito. Sana sa future makakolab mo yung Darla, sama mo kami yan. Si Peanut Butter. Shout out sa'yo. Hashtag Peanut Ano Butter. pakiulit? Hashtag. Shout out. Hindi, sabi niya. So, bala ka dun. Kakain mo lang ako. Okay, let's go BTR. Tapos talaga si Ryan Bang. Kawawa si Ryan Bang. Walang pumapansin sa tukuha. Uy, Dan! Nubusin mo yung tokwa. Ikaw nagpabili niya. Sige, kumain mo lang ako yun nga. Yung lang kinain. Kahit ako una ko kinain, ikaw yung dito yun. Uy, kumain nga ako ng Nang kagatal, ano yung allergy? Oh, gotta take my ocean, walk some road. Sorry, dugyot. Try naman natin tong big bite. Sausaw mo sa sauce. Ayoko dito na lang. Eh! Yeah. So gross. Oh, gross. Okay lang naman. Try mo kaya. Ay, ayaw ko kadiri. Nabilang ko na yung hams dito sa kuwayan. Ang dami. Hanggang sa inyo. Ang dami. Ikaw, ilan hula mo? Ilan yung binilang mo? 7. Ito. 11. Buset! 7 or 7. Kasama yung, di ba, hams, tas yung Oo, dito. Ang tagal ko nang di kumakain sa fast food. Ulit. Char, kumain lang ako nung nasa basa. May nadagdag sa pagkain. Tikman nyo yun, sarap. Ano ba yan, dessert? Ano? Banana na may kalamansi, na may mani, na may gatas. Weird, di ba? Tikman mo, sobrang sarap. Sino ba ito naman? Ano meron? Hindi ba lang lahat kasi dapat dito? Wala ka nakakalala. Bama. Why? Ayaw mo na ng tinapay. Yun lang ang nagpapabigat eh. Bagay sa baseball, nilalagay ko naman. Eh, pero may sauce kaya. Ayan o. May mustard. Ah. Wala po. Pa? Tubig daw. Bigyan mo sa Hindi mo maglakad. Commercial brought to you by Mother Beatty's Mineral Water. Buset! Tubig daw. Wala mo tubig. Ay, tubig tissue. I'm so sorry.
yan. Puro food, ano yung, Food vlog. yeah, Food review. yung mga content niya. Subscribe to ano ba pangalan? Kamates. Kamatis. Kamates? Kamatis. Natong ako eh. Baka gusto yung bawasan aray. Hindi ba Mamaya. na, ano? Madamdama. Walang internet. Converge, ano na? Ano na? Ba't laging walang internet? Sa una lang naman sila magaling. Sa una lang naman sila magaling. Nay! Lasang bihon. Pansin. Dito kayo, mag-out ko lang ako, di ko na kaya. Yung ano mo, nakikinig ba yung atin yan? Eh kaso, laki ng space